TV. So for today's video, gagawa na tayong panibagong video. So ang video gagawin natin is magla-live streaming tayo ng Call of Duty. So ang Call of Duty po is barilan. Hindi po sa tomboy ako. So nilalaro ko lang po yun kasi nakakaaliw po talaga siya. And yung mami ko po din, nagla-live, ay nag-Call of Duty din po siya. So, kung sana po magustuhan mo po. Sana po magustuhan niyo po. Hindi po talaga siya hindi po talaga siya ang live streaming video lang po siya. Pero ngayon po natin gagawin. I-screen recording ko lang po. And kung napadaan ka lang po sa video na to, huwag mo po munang kalimutan i-subscribe and i-click ang notification bell para laging updated sa mga videos ko. So, don't forget to thumbs up na rin. Thumbs up na rin po. And sana po matuwa po kayo sa gagawin ko video. Ano pa po ang iniintay natin? And 3, 2, 1, let's go! So, ayan guys, ang dami nagchat-chat. So, andito na po tayo sa aking cellphone. And dinaan po natin yung ating brightness. So, yan. So, eto na po. Dito na po. Season 10 na po yung Call of Duty. Mga mahilig po mag Call of Duty, please subscribe po. Please, nakikiusap po ako. And let's go na po. Punta na po tayo. Yan. Naglo-loading po siya, guys. Naglo-load po siya. Yan na po. What's new? Confirm natin. Loading pa po. Baligtad natin, guys. Yan. X. Uy, yung daming bago X. So, multiplayer lang po tayo. Ang lakas po ng brightness. Yan. Multiplayer po. Yan. So, ano ba bago dito? Okay. Start na po natin. Start na po natin. Sa firing range. Guys, let's go! Select na po natin. Yan. Wow! Let's go! Punta na po tayo sa destination po natin. It's all kalaban. Namatay po agad tayo. Yes po, namatay po siya. Yes po. Yan po. Hanap po tayo ng ating makakalaban. Ay guys, dalawa pala siya. Dalawa pala sila. Tingnan natin dito sa loob. Ito. Guys, ang galing naman ng baril noon. Mukhang matatalo tayo Ay hindi. Tay pa lang pala. You may be online. Guys, ayoko agad sumugod. Gosh. Yeah, boy. Yes. Hindi po guys sa tomboy ako Nakakaaliw lang po talaga siya laruin. At kung maglalaro po kayo nito, tingnan nyo po, nakakaaliw din po talaga.
Yan guys, ikot-ikot lang tayo. Tago muna tayo guys. Ay guys, sa baril tayo. Sorry. Guys, lagi tayo namamatay. Pero 42 na tayo. Hanggang 60 na po kasi ito eh. Ano na po kasi? Season 10. Guys, sorry. Pero 41 ay 42. Yan po. Sugod mga kapatid. Kung nakikita nyo po dito po banda sa taas. Guys, sorry guys. Oh my gosh guys. Magaling po talaga ako dito, sadyang naghahang lang po. Sorry guys. Oh my gosh. Pero worth it na rin naman po. Yeah boy. Joke lang po. Panalo po kami. 16 na po kasi. So ako yan guys oh. Bongga. Yan po. Bang. Yes po. Panalo po. So, ayan guys. Thanks for watching guys. Wait lang po. Magpapakita na ako. Bye! Ayan mga ka-KB. Nakita nyo na naman, no? Nakita nyo na naman, di ba? Yung live streaming natin. Pero hindi talaga siya live streaming. Ano lang siya, screen recording po. So guys, thanks for watching. So, kung na-enjoy nyo po itong video, don't forget to subscribe and click the notification bell para laging updated sa mga videos ko. And thumbs up na rin dito sa taas. And sa description box po, makikita nyo po na live streaming off or on Call of Duty. So guys, I love you all. Keep it safe. And lagi po kayo mag-alcohol and stay home kung wala din po gagawin sa labas ng bahay. And keep it calm and keep it safe din na lang po. So God bless po guys. Thanks for watching. Peace out.